Ito si Joseph. Hi, hello Joseph. So, ito ang sisig na bangus. And this one is, ito yung specialty nila, no? Crabs with shrimps. May nintay pa tayo, Shi. Opo, hipon. Anong gagawin ba? Ito po ako tumulong si Tita. Ito mo pa siya. Oh. Asa na ba? Hindi ko ako siya.